Hello! Welcome to Doctorapedia. Tatalakayin natin ngayon ang mga kategorya ng developmental milestones na ginagamit ng mga pediatrician kapag nagche-check up ng mga bata, pati ang kaibahan ng developmental monitoring at developmental screening. Magbibigay din tayo ng mga halimbawa ng mga developmental milestones sa iba't ibang edad ng baby at bata at mga table ng milestones para sa 6 months hanggang 3 years old na bata. Ano ba ang developmental milestones at bakit ito importante? Ang mga developmental milestones ay mga kilos at gawain na nagpapahiwatig na maayos ang paglaki ng isang bata. Kinakatawan nila kung ano ang kayang gawin ng karamihan ng mga bata sa isang partikular na edad. Halimbawa, ano ba ang nagagawa ng karamihan sa baby na 6 months old o ng karamihan sa 2 years old na bata? Nakakaupo na ba sila ng solo o nakakapagsalita na ba sila ng malinaw? Bago tayo magpatuloy, paalala na ang video na ito ay para sa dagdag kaalaman lamang. Hindi ito naglalayong pumalit sa pagkonsulta, pag-examine, pag-diagnose at paggamot ng isang doktor. Magkonsulta sa inyong doktor tungkol sa kalagayan ng inyong anak. Tandaan na ang definisyon ng developmental milestones ay mga kilos at gawain na nagagawa ng karamihan sa mga bata sa isang partikular na edad, hindi ng lahat ng bata sa isang partikular na edad. Dahil ang mga bata ay normal lang na may iba-ibang bilis ng pag-develop, maaaring may mga bata na mas maagang nagagawa ang mga developmental milestone at maaari rin naman na may mga batang mas matagal bago nila magawa ang mga inaasahang developmental milestone. Pero ang mga batang ito ay nasa normal pa rin ang development. Gayunpaman, ang developmental milestones ay nakakatulong pa rin sa developmental monitoring na ginagawa ng mga magulang at doktor. Ang developmental monitoring ay ang pagsubaybay sa pagdevelop ng mga kakayahan ng iyong anak sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pag-obserba o pag-monitor sa kanyang natural na paraan ng paglalaro, pagsasalita at pagkilos sa araw-araw. Dito nakakatulong ang listahan ng mga developmental milestones para alam mo kung ano ba ang mga gawain na nagagawa na ng karamihan sa mga batang kasing edad ng iyong anak. Kung nagagawa ng iyong anak ang mga nakalistang gawain sa listahan ng developmental milestones para sa kanyang edad, mapapanatag ang iyong loob na maayos ang pagdevelop ng iyong anak. Ano ang mga kategorya ng mga developmental milestones ng bata o yung tinatawag na developmental domain? Mayroong 4 na kategorya o domain ang developmental milestones. Una, physical milestones. Ang domain na ito ay tungkol sa kung paano ginagamit ng mga bata ang kanilang katawan. Kabilang dito ang maraming milestones na excited nating hinihintay bilang mga magulang, gaya ng paglalakad. Kabilang sa mga physical milestones ay ang mga gross motor skills at mga fine motor skills. Ang mga gross motor skills ay mga kilos na nagagawa dahil sa pagdevelop ng mga malalaking muscles ng bata, gaya ng muscles ng leeg, braso at paa. Ang mga malalaking muscles ay karaniwang unang nade-develop kaysa sa maliliit na muscles. Kabilang sa mga gross motor skills ay ang pagtaas ng ulo habang nakadapa, na bahagyang nagagawa ng mga 2 months old na baby. Pag-upo ng mag-isa ng walang suporta na nagagawa ng mga 9 months old na baby. Pagtayo na nagagawa ng mga 12 months o 1 taong gulang na baby. At paglalakad ng solo na nagagawa ng 15 months old na baby. Ang mga fine motor skills naman ay mga kilos na nagagawa dahil sa pagdevelop ng mga mas maliliit na muscles, gaya ng mga muscles ng mga daliri. Ang mga fine motor skills ay kinabibilangan ng mga mas pinong galaw, gaya ng pagpulot ng mga maliliit na bagay gamit ang hinlalaki at hintuturo, paghawak ng kutsara at pagguhit ng bilog. Pangalawa, cognitive milestones. Ang mga cognitive milestones ay may kinalaman sa kakayahan ng isang bata na mag-isip, matuto at lumutas ng mga problema. Kabilang dito kung paano ini-explore ng mga bata ang kanilang kapaligiran para maintindihan ng mga bagay-bagay, gaya ng pagtingin-tingin sa paligid, paglalagay ng mga bagay sa kanilang mga bibig, o paghahanap sa nahulog na bagay. Kasama rin sa domain na ito ang mga academic skills, gaya ng pag-identify ng kulay ng mga bagay at pagbibilang ng 1 to 10. Pangatlo, social and emotional milestones. Ang mga social and emotional milestones ay may kinalaman sa kakayahan ng
ng bata na maunawaan ang kanyang emosyon at emosyon ng ibang tao. Kabilang din dito ang kanyang kakayahan sa pakikihalubilo at pakikipaglaro sa ibang tao at ang pagdevelop ng empathy o yung kapasidad na maramdaman kung ano ang nararamdaman ng ibang tao gaya ng pagiging masaya at malungkot. Ang ilang halimbawa ng social and emotional milestones ay pagngiti kapag kinakausap mo siya, pagpapakita ng emosyon sa pamamagitan ng facial expressions at pagpapakita sa iyo ng bagay na gusto niya. At ang pang-apat na kategorya o dumi ng developmental milestones ay ang language at communication milestones. Ang mga language communication milestones ay may kinalaman sa lengguwahe at saka non-verbal communication o yung komunikasyon na hindi gumagamit ng salita, yung mga pagsenyas lang. Ang dumi na ito ay tungkol sa kung paano ini-express ng mga bata ang kanilang mga pangangailangan at paano ibinabahagi ang kanilang iniisip, pati na rin ang pag-intindi sa mga sinasabi sa kanila. Ang halimbawa ng communication milestones ay ang paggawa ng mga tunog ng isang sanggol habang nakatingin sa isang matandang kumakausap sa kanya. Ang pag-wave ng babay at ang pag-follow ng instructions gaya ng give me the ball. Narito ang ilang mga halimbawa ng developmental milestones para sa iba't ibang edad ng bata. Ang mga ito ay halimbawa lamang at hindi kumpletong listahan para sa mga edad na ito. Kung si baby ay 6 na buwan na, inaasahan na siya ay tumatawa na, gumagawa ng tunog kapag kinakausap mo siya. Oh gosh. Did you see who that was? Oh yeah. Did you say ba? Ba? Inaabot ang laruang gusto niya at nakakaupo habang gamit ang kanyang kamay bilang suporta. Pagsapit ng 9 na buwan, si baby ay mahiyain o natatakot sa mga hindi niya kilalang tao, kaya umiiyak siya pag may lumalapit na hindi niya kilala. Gumagawa siya ng iba't ibang tunog tulad ng mama at bababababa. Siya ay ngumingiti o tumatawa kapag naglalaro kayo ng peek-a-boo o bulagaan at nakakaupo na siya nang hindi kailangan ng suporta. Kapag 12 months o 1 taong gulang na si baby, siya ay nakikipaglaro sa'yo tulad ng pat a cake o nakikipag-appear sa'yo. Tinatawag kanya ng mama o dada o ibang espesyal na pangalan. Naglalagay na siya ng isang bagay sa isang lalagyan at nahihila niya ang kanyang sarili pataas para tumayo. Sa edad na 18 months o 1.5 taong gulang, tinuturo na ni baby ang interesanting bagay sa iyo at sinusubukan niya magsabi ng 3 o higit pang salita bukod sa mama o dada. Nilalaro niya ang mga laruan sa simpleng paraan gaya ng pagtulak ng laruang kotse at kaya na niyang maglakad ng hindi humahawak sa ibang tao o anumang bagay. Pagsapit ng 2 taon, mapapansin na si baby ay tumitingin sa iyong mukha para makita kung paano ka magre-react sa isang bagong sitwasyon. Gumagamit na siya ng iba pang gestures gaya ng flying kiss at pagtango. Siya ay naglalaro ng higit sa isang laruan ng magkasabay gaya ng paglalagay ng laruang pagkain sa laruang plato at siya ay tumatakbo na. Kapag siya ay 3 taon na, napapansin na niya ang ibang mga bata at siya ay nakikipaglaro na sa kanila. Sinasabi na niya ang kanyang pangalan. Kaya na niyang gumuhit ng bilog kapag ipinakita mo sa kanya kung paano ito gawin. At kaya na rin niya magsuot ng ilang damit ng mag-isa, gaya ng maluwag na pantalon o jacket. Kung ang iyong anak ay mayroong hindi nagagawa sa listahan ng developmental milestones para sa kanyang edad, maaaring may potensyal na problema sa development ang iyong anak. Kaya dapat ay ipaalam mo sa kanyang doktor ang iyong mga obserbasyon, kung ano ang mga nagagawa na niya at kung ano ang mga hindi pa niya nagagawa. Ang kanyang doktor ay maaaring magmungkahi ng mga activities na maaari mong gawin para matulungan mo ang iyong anak na magawa ang milestones na hindi pa niya nagagawa, o maaari ring magmungkahi ang kanyang doktor ng karagdagang evaluation para sa iyong anak o yung tinatawag na developmental screening. Ang developmental screening ay iba sa developmental monitoring na iyong ginagawa. Ang developmental
screening ay isang mas formal na proseso na maaaring gawin ng inyong pediatrician. Ang iyong anak ay sasailalim sa isang maigsing test o ikaw ay sasagot ng questionnaire tungkol sa iyong anak. Ang mga tool na ginagamit para sa developmental screening ay mga validated screening tool para sa isang partikular na edad ng bata. Ang mga ito ay mga formal na questionnaire at checklist batay sa research at mga pag-aaral ukol sa development ng mga bata. Ang developmental monitoring at developmental screening ay parehong ginagawa sa mga maliliit na bata. Kung mayroon kang ipinag-aalala sa development ng iyong anak, makipag-usap sa iyong pediatrician para ang iyong anak ay magawa ng developmental screening gamit ang isang validated test. Inirekomenda ng American Academy of Pediatrics o AAP na ang lahat ng bata, may simptomas o wala, ay sumailalim sa developmental and behavioral screening sa mga edad na 9 months, 18 months at 30 months. Depende sa resulta ng screening test, maaaring i-refer ng iyong pediatrician ang iyong anak sa isang developmental pediatrician na isang espesyalista sa development ng mga bata. Ang developmental pediatrician ang siyang magbibigay ng diagnosis sa iyong anak. Kung mayroon ngang developmental delay ang iyong anak, ibig sabihin ang kanyang development ay talagang nahuhuli, ang early intervention o maagap na intervention gaya ng mga therapy ay makakatulong para maging maganda ang kalabasan ng pagdevelop ng iyong anak. Ang mga link para sa iba pang video ay nasa description ng video na ito. Please like and share this video, subscribe sa channel na ito, and click the notification bell. Thank you for watching and see you sa next video.